Hi guys! Welcome back to my channel. This is Miss K and you're watching Why Food Story. For today's video, gagawa tayo ng murang merienda, ang tradisyonal na palitaw. Keep on watching! Bago tayo magsimula, shoutout nga pala sa mga new subscribers ko. Giselle Calaguas, Devi Yabut, Joyce Angeles, Princess Lee, Alicia Mayorka, Zizay Sisters, Jelica Valencia, Vernet Arce, Ena Delights, Jenny Bellido, Kai Bimeda. Thank you for subscribing! Guys, bisitahin nyo din yung channel ng pinsan ko, Shea Channel. Ito ang mga kakailanganing sangkap para sa paggawa ng palitaw. Glutinous rice, 250 grams, sugar, 1/4, shredded coconut, sesame seeds. Tigre. Paghaluin ng 250 grams na glutinous rice at 30 ml na tubig. Dapat parang dough ang consistency niya para madaling bilugin. Kumuha ng mixture, bilugin at i-flat. Isangag ang sesame seeds hanggang maging golden brown at ihalo sa asukal. Sa kaserola, magpahulo ng 6 na basong tubig. Ilagay ang mga palitaw pag mainit na ang tubig. Kapag lumitaw ng mga palitaw, pwede na itong hanguin at ilagay sa plato na merong nyog. Budburan ng asukal na may sesame seeds. Gagawa tayo ng isa pang klase ng palitaw. Sa isang kawali, initin ang asukal na may sesame seeds. Antayin hanggang matunaw ang asukal. Kapag tunaw na ang asukal, pwede nang ilagay ang nyog. Haluin ng mabuti ang asukal at shredded coconut. Ayan, pwede na yan pang toppings.
Salamat sa pagbisita. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit like at subscribe na. Click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko.